Nagtaas muli ng alarma ang Department of Health matapos ang kumpirmasyon ng isang namatay sa Pilipinas ano po? dahil sa pagvape. 22 years old po yung biktimang lalaki at wala naman po siyang ibang biso ni hindi sa naglalasing o nagdodroga. Pero araw-araw po sa nagbe-vape sa loob ng dalawang taon. na ang lalaki matapos atakihin sa puso. Ang paliwanag po ng DOH na diskubre sa pagsusuri sa biktima na nagdikit-dikit na po yung loob ng kanyang baga. Indikasyon daw ito ng lung injury na madalas po nakikita sa mga nagkakasakit dahil sa pag hit, -hit ng e ang kinababahala po ngayon ng DOH, pabata ng pabata ang mga gumagamit po ng vape. Kaya muli nilang panawagan, higpitan palalo ang pagbibenta ng mga e-cigarettes para hindi makabili ang mga estudyante. E-cigarettes, electronic smoking devices are very, very harmful you are still developing, growing, and you'd be productive. And you should not be having that rest in peace. Yung puso nyo, okay lang masaktan kung pag-ibig, pero wag yung saktan na vape ang gamit. Bukod po sa isang nasawi ay may dalawa pang naitalang kaso ng e-cigarette o vaping product use associated injury. Isang 16 anyos mula Central Visayas at isang 22 anyos mula naman po sa Alabang. At kung ray po niyan, makasama natin si Dr. Maricar Limpin, isa pong pulmonologist at executive director ng Action on Smoking and Health or ASH Philippines. Magandang hali, Doktora. Yes, uh, magandang tanghali Jovi and magandang tanghali sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin in all fairness gusto ko lang sabihin na sa mga mas nung noon noon pa bago mag-pandemic pag nakakausap natin si Dr. Lim talagang meron siyang advocacy at saka mga paalala no dito sa dangers of e cigarette no uh, i know na napakalaking isyu ngayon ito doctora because meron ngang namatay no pero ang alam natin meron na talagang trend ng mga nagkakaroon ng injury o kaya ay uh, uh, parang uh, ailment ano because of this tama po ba Yes, so uh, dahil uh, yan ay talaga nakikita unti-unti na namin napapansin at nakikita no yung mga pasyenteng yan. So uh, actually kami ngayon mga sa Panay ng mga uh, kasamahan ko na uh, nag, mga eksperto sa paggagamot ng baga, kami ay gumagawa na ng isang registry ng mga sakit dahil sa mga paggamit ng vape products. Mm -hmm. So nakikita na talaga 'no parang trend ano hindi na dapat pang dumami yung kaso ng yung related na death dito sa e-cigarette ano, daw ng Yes, dapat 'no kasi mm -hmm. kailangan uh, kaya importante yung role ninyo dito, Jovi, mm. no, na maiparating natin sa ating kababayan na hindi totoo yung sinasabi na safer alternative or less harmful ang vape. Kasi ngayon nakikita na talaga natin na equally harmful ang yeah. pagbe vape sa sigarilyo expound pa natin yung doktora no kasi nito ng mga, mga nagdaang taon ano specifically nung nung pandemic ano marami ang nag-shift ano ng mga smokers talaga ng uh, tabako ay nag-shift to e-cigarette dahil meron sila maski ako mga kaibigan ko sinasabi hindi mas safer na alternative ito ano so paano ba natin ipapaliwanag sa kanila na well hindi hindi pala ito talaga safer na alternative Diba noon pa sinasabi na namin, Jovi, no? Mm. Na ang nakikita sa vaping, mga usok ng ng vape ay parehas lang ng mga chemical na nakikita natin sa usok ng sigarilyo. Mm. So, since yung mga chemical na 'yan ay talagang napaka-toxic sa katawan natin lalong-lalo na yung ating baga at saka makaasama dyan yung mga kemikal na nagpo-cause ng cancer. So we can expect na yung mga sakit na nakikita natin dala ng paninigarilyo ay parehas na makikita rin natin dala ng pag no? So maraming chemicals yan, no? Ah uh, napakadami. Uh, uh, at hindi totoo yung sinasabi ng mga manufacturers, no, ng mga vape products na ito pag with vape ay safer or less harmful. Kasi at hindi rin totoo na vapor lang ang ang usok na nakikita natin. So, itong usok na ito, sabi nga ni Asek uh, Domingo, ang usok ng, na nakikita natin sa vape ay usok rin parehas ng sigarilyo. At dahil ang usok sa sigarilyo ay nakakamatay at nagkokos, nagiging dahilan ng pagkakasakit, ina-expect talaga namin na ang usok na nakikita din sa vape ay, hmm. ma ma ay magiging dahilan ng pagkakasakit ng tao at ng pagkamatay ng tao puntahan lang natin doktora yung uh, kaso nung uh, 22 year old na namatay no uh, na inuulat niyo sa press con nila Dr. Domingo uh, so sabi nila dalawang taon yung uh, range ano tapos everyday nagve-vape daw sa at uh, so parang may mga ano tuloy ano may mga netizens nagsasabi so parang mas delikado pa kasi ibang no? uh, long time smokers ay eh, hindi pa naman agad nakita yung bad effect or kaya ay uh, towards the end of ano na no? uh, ng ilang maraming taon before na ano pero ito two years ganun ba kadelikado talaga doktora Yes, ganoon uh, ganun kadelikado. No? At uh, kung titignan natin, itong namatay na ito na nagkaroon ng atake sa puso. Magkaano, dalawa ang naging problema niya, Jovi, no? Mm. Nagkaroon ng atake sa puso at nagkaroon Lungs. ng yung tinatawag naming ivali e o yung e cigarette or vape associated lang ang injury. Mm -hmm. So, uh, dalawang classic kaya talagang kumbaga sa ano napakahirap talaga makasurvive, no, mm -hmm. dahil dito sa dalawang problemang ito. So, uh, talagang uh, mas uh, mas nakita natin, ano? Uh, sa mga pagkaaral, aaral napapakita kasi talaga na just five minutes na exposure sa usok ng uh, vape ay nagkokos ito ng uh, pagsisikit kaagad ng daanan ng paghinga. And in five minutes also, napakita na naninigas yung mga blood vessels, no? yung mga uh, arteries natin na nagsusupply ng dugo sa puso, sa utak, sa iba't ibang parte ng katawan. Kaya itong nangyari dito, hindi ito unexpected. No? Uh, alam natin na talagang nakakasama hindi ko nga, hindi lang namin masabi kaagad na mas masama kasi wala naman talaga kaming masyado pang ebidensya na mas masama basta ang pinakaimportante dito equally harmful siya kung nakakamatay ang ang paninigarilyo nakakamatay din ang pagve So, Doktora, meron na bang ano, uh, need uh, para po kayo, hindi na makaibago sa pagka tinatanong kayo ng mga uh, elected officials natin, ano, na meron ng uh, uh, mag-push or mag ng, ng mga stricter measures about this. So, hindi lang po sa, sa, sa ating uh, dalawang branches, Senate at saka lower house, kundi pati sa konseho, sa mga sa, ano, no, sa local government. Yes, uh, kailangan na natin talagang uh, baguhin, amendahan, no? Kasi uh, yun hong uh, current na batas na meron tayo, yung vape law, no? Uh, doon ay masyadong ang labi na ginawa ng industriya. Kaya sila yung pinakinggan ng mga congressman at saka ng mga senador natin, ano? Uh, except for Senator Pia Cayetano, no? Yeah. So, si Senator Pia Cayetano lang ang parang umahad lang pero wala akong nagawa si Senator Pia Cayetano kasi nag-iisa lang mo siya. So uh, dito tama ho si Senator Pia at, at, dito pinapatunayan na tama rin ho yung mga doktor na nagsasabing wag ho nating gawing um, Uh, yung less stricter yung batas natin. Uh, tama lang na baguhin na, amendahan yung batas na yan kasi ngayon napapakita at nakikita na natin ang epekto na talagang itong pagbe-vape ay parehas lang na nakakamatay, parehas na nagiging dahilan ng sakit ng mga gumagamit ng vape, parehas ng sigarilyo. Doktora, meron bang kailangan baguhin lalo doon sa, uh, doon sa mga nakalagay doon sa batas na yon, na para naman po sa minors so kaya ay doon sa mga estudyante, no? kahit hindi na minor kundi yung mga nasa mga paaralan dahil nakikita natin na may ilong mga store sa paligid ng mga universities? Yes, uh, kailangan ano, uh, itaas uli natin yung... Uh, pag yung edad ng pagbenta ng mga vape products na ito. At hihikayatin ko na rin na ano, hindi lang yung vape products, kundi pati na rin sigarilyo at saka ka mm -hmm. ang alak. Uh, Sabay-sabay na natin gawin na itaas natin yung edad ng pagbenta sa mga bata ng edad 21. No? Para sa ganoon, uh, ma at least may konting maturity na yung, yung frontal lobe, no? yung utak natin na mas makokontrol na nila yung uh, yung yung desire na pag pag uh, pagsisimulaan ng paninigarilyo o pag debate no so kasi ang maturity talaga ng utak natin ay 25 kung uh, hindi nating kung hindi natin, natin siyempre mas gusto sana natin na itaas 'yan sa 25 anyos no kasi at least by that time talagang alam na namin matured na ang control center ng brain at mas makaka kumbaga sana may discernment na ang mga tao na kung ano ang tama at mali no so mas gusto sana nating 25 pero kung hindi kaya ng 25 kahit na rin 21 years old no gawin natin yan pangalawa gusto rin natin na ibalik ang regulatory function uh, sa Philippine FDA, no? Kasi dito sa vape law, dati nasa FDA na ang pagre-regulate ay napunta pa sa Department of Trade and Industry. So dito, uh, very clear, no? Na ang pag-vape, ay hindi lang issue ng uh, ekonomiya, mm. no? O kaya this is not just all about trade, no? Importante, bigger issue actually kung ano ang magiging epekto nito sa ating kalusugan. At dito nakakita na nga natin, meron na tayong napaka uh, isang ehemplo na talagang nakakamatay ang pagbebe So dapat... Uh, Ah uh, siguraduhin natin na mailipat ito sa FDA dahil talaga sa lahat ng ahensya ng pamahalaan ang FDA talaga ang tamang government agency na nagre-regulate ng uh, vape products or any products na na magbibigay ng it uh, masamang epekto sa ating kalusugan. And then pangatlo kailangan alisin din natin yung mga flavors, no? Kasi dito sa vape flow, eh, naging pwedeng ka gumamit ng flavors. ah, uh, I think ito yung isang dahilan kung bakit mas nakakakita tayo nung masamang epekto ng uh, vape no? Dahil itong mga flavors na ito, unang-una, na, nang e-engganyo ng mga bata. Kaya nga, sa bawat pito na kabataan, may isa na na gumagamit ng vape. Pangalawa, uh, pinapakita na itong mga flavors na ito, no? tama naman na kapag ginamit natin yan sa pagkain o kaya sa mga inumin kasi ini-ingesto natin yan, eh alam ko natin hindi ho yan makakasama. Pero iba ho ang epekto ng mga flavors na yan kapag hinihit-hit o nilalanghap po natin. At dito ho, napapakita na talagang ang paglanghap o pag-hit ng mga flavors na yan, e eh napaka ang nagiging epekto sa ating baga na pwedeng maging sanghi nung tinatawag nga na evali, no? Nasisira agad-agad ang baga natin. Lalong-lalo -lalo na ang, dahi, ang daanan ng pagginga na siyang nagiging dahilan ng mga pagbabago, no? O mga pagkasira ng baga na nagiging dahilan nung tinatawag nating evali. Doktora, dapat nga ang next question ko, paano natin uh, mapapaalahan, mapapaalalahanan itong mga minor para iwasan na eh. nasabi niyo na yung mga dangers. Ano po. Pero puntahan natin kasi in all fairness, ama, naman tayong kilala na gusto talaga mag-quit, ano, uh, mga pa smoking man o vaping. Medyo mahirap na proseso yan, pero ano ba ang inyong mapapayo sa kanila dahil hindi sa easy task, doktora? Yes, ah uh, hindi siya madali, no? Uh, marami sa mga nagsisigarilyo o nagbe-vape, akala nila ganun kadali ang huminto. Pero napatunayan din na, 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 ng science na hindi ganun kadali. Pero Jovi, hindi naman imposible ang huminto, no? Pwede natin imahinto ang paninigarilyo, ang pagwe-vape, as long as, number one, gusto ng tao. Pangalawa, kapag na nag-decide ho kayo na gusto ho ninyong huminto, pumunta ho kayo sa mga experts, no? Doon sa mga smoking cessation program natin, no? Mm. Dahil itong mga programa na ito, makakatulong ho yan para ma maging mas magaan ho ang paghinto ho ninyo at hindi masiguro ho natin na hindi ho kayo bumalik sa paninigarilyo o sa pagvivig, no? Um, pero Jovi, gusto ko rin uh, i-emphasize, no? Actually, ang pagvivig mas medyo mahirap ang mahirap na ang paghinto ng paninigarilyo pero sa base sa experience ko sa mga pagtulong ko sa paghinto ng paninigarilyo at pagbe vape mas medyo mahirap ang paghinto ng vaping pero hindi ho imposible kasi sa ngayon meron na akong mga napahinto no pero talagang masyadong malakas ang ang mga urges, ang mga cravings so nila. So importante po na ma-realize ng ating mga kababayan na ang paghinto ay hindi ganoon kadali dahil sa addiction ho ito. But similar ho sa addiction, kailangan ho ninyo ng tulong para mas maging matagumpay po ang paghinto natin either sigarilyo o ang pag-vape. Pahabol na lang, Doktora. So, bakit kaya sa tingin ninyo, ano sa mga nasaksiyan nyo sa cessation o yung pag-aalis nga nung, nung biso, bakit mahirap kung, kung yung, ano, yung vaping? Kung bakit nahihirapan sila? Yes, I think because mas malakas yung pag yung mas marami yung nicotine na nakukuha nila, mm -hmm. no? Ah uh, hindi ho nila napapansin, no? Ang dami ng nicotine sa pagbe vape dahil akala lang nila, uh, kunyari ang binibili nila ay 10,000 Merong 10,000 puffs. Doon sa 10,000 puffs na yan, ilan ho yung nicotine na kanilang nalalanghap. Which may actually explain kung bakit uh, sa pag-shift nila sa mga vape products na yan, ay mas hindi nila hinahanap-hanap ang sigarilyo. Dahil ang lakas ng nicotine na nakukuha nila na nagiging uh, na ibig sabihin no ang addiction nila talaga doon sa nicotine ay mas lalong tumitindi ah uh, ngayon, meron ding mga produkto ng vape no na hindi lang nicotine ang nakalagay diyan no baka meron ding mga iba pang mga uh, chemical katulad ng THC no yung uh, actually tetrahydrocannabidiol yan no na, uh, na nakaka addict din so idagdag mo yan no so yung yung THC on top of the nicotine parehas na kaka-addict so malakas yung addiction so that is why may tinapapansinho namin ay um, mas ma, mas mahirap ang paghinto no so yeah. importante lang ma-realize ng mga tao na ang paninigarilyo at ang pag-vape -e is an addiction kaya kakailanganin nila ng Uh, experts no para matulungan ho sila sa matagumpay na paghinto dito sa mga ito. Huli na talaga, Doktora, kasi nakita ko yung video eh, habang nagkapaliwanag kayo. No? Uh, parang mas, ano, eh, mas freely nagagawa ng mga vapors yung pagbuga uh, ng usok. Yes. May danger ng, yung mga smokers, may danger tayo ng second-hand smoke. Ano? Uh, kaya, at maraming tayo kakilala na naapektuan yan. Uh, dito ba may danger din sa ganon? Yes, kasi sa pag-aaral ng USFDA nakita nila mm. na itong mga usok na, na nila na binubugan ng na mga nagveve pa ano? may mga chemical din kasama ang toluene kasama ang formaldehyde acetaldehyde no so may mga chemical na uh, itong mga toxic din sa ating katawan no kaya tiyak na pag uh, pag nalangkah ko ninyo yan kahit hindi ho kayo nagbe vape para kayong, para din ho kayong lumanghap ng second hand smoke no so ito naman ay second hand vape smoke So, okay. usok pa din. Kahit anong sabihin, ang usok ng vape, parehas lang yan, ng usok ng sigarilyo, nakakamatay, nagkakasakit ka doon. Yeah, kasi nakita niyo yung video na nag-uusap tayo, doktora. Nasa enclosed space yung nagbe-vape. no So anyway, and noted yes. po lahat ng inyong mga warning para sa ating publiko. Doktora, maraming maraming salamat. Dr. Maricar Limpin, pulmonologist po at executive director ng ASH Philippines. Thank you, doktora.